sanib yan, kung walang sanib yan, sasabit ang katawan yan. Nakikita nyo? Tingnan mo yung stick ha. Nakapatong lang yan sa paa niya. Oy, cameraman. Tingnan mo yung stick. Nakadikit. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Masamang Espiritu, umalis ka sa katawan ng tao ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan nyo kami sa pangalan at masamang Espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, Ama Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling na may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Lumayas ka, masamang Espiritu, sa katawan ng tao ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Wala na yung demonyo. Isipin mo, hindi huminto yung tiyan niya. Kita mo, binibigatan ko na yung katawan niya. Ano pangalan niya? Alberto. Ang papatay na. Alberto. Ronquillo. Alberto Ronquillo! Bumalik ka na sa loob ng katawan mo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Gumising ka. Sumandal ka. Sige. Anong nilalabas? Init, masakit, malamig. Mainit daw lumalabas. Ilangan pa kakwa. Tapos pangalawang lumabas, malamig. Yung mainit, yun ang mga body spirit. Yung malamig, yun ang kapayapaan para gumaling. Gumaling yung karamdaman mo. Ngayon, tatanungin kita, napakasimple lang kuya. Habang ginagamot ka ng Panginoong Kristo ng ating Ama, nasaan ang spiritual mo at diwa mo? Wala ka ba nakikita? Wala ka nakikita madilim mo, etc. Ngayon, anong pakiramdam mo? Maganda na pakiramdam mo. Di ba kanina, mainit at malamig to? Kakalasing ko to sa'yo. Hindi ko na nga to lang hinahawakan, nakapatong na lang ha. Di ba ito, hindi mo to magalaw? Masakit. Yan, masakit. Konti na lang. Yan, sakit. Yan. Nawala na. Pipitikin lang yung ugat. Hawakan mo, ikaw humawak. Dahil ikaw nakakaramdam sa pamay. Masakit. Itaktak mo. Mawawala yan. Baba, hindi, baba mo. Itaktak mo. Sasal mo lang. Kakanin kamay. Huwag ka na pipikit. Iinit na lang yan. Uminit. Sumakit. Pikit. Gayahin mo ako. Sabi mo, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako po sino? Pakilala ka. Ay nananalig. Ay sumasampalataya sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ama, patawarin mo ko sa isip, sa salita, at sa gawa. Ama, naway paggalawin, naway basbasan niyo po ng inyong mapagpalan yung kamay. Ama, nawa, basbasan mo ng iyong mapagpalang kamay ang aking mga nararamdaman sakit. Lalong-lalo na po sa kanang pa ako. Kailangan ko po ang aking katawan upang makapagtrabaho sa aking pamilya. Tulungan mo ko sa aking paglalakbay sa tama at ilayo mo ko sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib, ang mga taong nainggit at gustong manakit sa akin. Naway kayo ang una't maghari sa kanila at ganun din sa akin. Patawarin mo ako sa lahat ng aking nagawang kasalanan. Magbabalik loob ako. Amen. In Jesus' name, sa pangalan ni Jesus, Amen. Padyak, yung pamo. Sige, left and right na, para bumaba. Sige, huwag ka matakot. Uminit pa to, sumakit. Huwag kang didilat. Sige. In Jesus' name, sabi mo lang. Dilat, hinto mo. Uminit, sumakit. Uminit pa, pikit. Padyak. Dilat. Uminit pa, sumakit. Konti na lang. Sige. Tumayo ka. Subukan mo muna ilakad yung pamo. Hindi. Gamitin mo na yung chinelas mo. Papatayin kita hanggang doon. Tingnan mo. Subukan mo. Sige, huwag ka matakot.
Iparak mo na, iparak mo. Oo. Ano? Ano yung pakiramdam mo sa katawan mo? Para kang naliligo sa sobrang, para kang nag-iihaw ng manok baboy ah. Oh, tagaktak pawis mo dyan ah. Ang bigat-bigat mo. Parang kakaibang tao na sob ng katawan mo. Ba't kayang-kaya mo baliin yung mga kahoy nito? Ulang na lang, wasakin mo. Nakataas ang... Oo, nagtataka ko yung likuran mo, hindi ka ba nasasaktan? Parang pakiramdam mo, parang strict body lang. Parang, ano, Nakalutang ka nga. Nakalutang yun. nakalutang nga siya, para lang daw siya nakalutang. Hindi niya alam, nakalutang ka, talaga nakalutang ka. Pero nagugulat ako, kahit nakalutang ka, napakabigat mo. Umaangat nga yung puwet ko dito sa kagaganong ko sa'yo. Parang, kala mo, siguro mga 2-3 tao ka dyan sa katawan mo. Ang bigat mo. Ano pakiramdam? Okay na? Hindi ka na nilalamig. Diyan ka. Diyan ka lang. Okay na po. Sige. Salamat.